Thailander. Hello, hello, what's up, yo? Alright mga ka-Thailander, nandito tayo sa bridge of Chonburi City. Meet up natin yung Pinoy Eastern Riders dito sa Chonburi. Ay. Kuya BJ, yun. Ito kuya. Sige. Wala pa sila? A few moments later. Yo, what's up mga ka-Thailander? We're here with the Pinoy Eastern Riders together with Kuya BJ with the CBR 650 Moto Thai and Mr. Feb. Yun, shout out. So, magra-ride na kami pa uwi mga ka-Thailander. Dalawang Aerox, isang M/. So, M/ is ano yan sa Pinas? M/? TFR? TFX 150. I-adjust pa daw niya pinamtaw yung cams para medyo para medyo mag-silent ng konti. Nakaano kasi ito, racing spring yung valve. Kapalitan mo yan? Hindi, kasi nag-big valve na ako kaya pinalitan. Magkano yung big valve? Magkano yung package kasi binayaran ko eh. Patom? Ha? Pagkad kayo doon, after ng card, go down kayo, ay baka mag-champion to bit, magpap kayo din. Ha? Ano nyo na ako? Wala lahat eh. Si Bak. Sana oil. Uy! Parang sisiw na lang yung tunog sa atin eh. Palagay natin si CBR na Speaker. makina rito. Makina. Alright, so here we go mga ka-Thailander. So nauna si Kuya BJ, tapos si Sir Jandit, tsaka si Sir Feb. Ako lang yung hindi naka-jacket. So these are the Filipino here in Chonburi City. Chill ride lang tayo mga ka-Thailander. Wow, ganda ng suspension natin ngayon. Superb.
So yan, mga tambayan ng ano, mga may music. Alright. Wow, sarap ng kurbada! Woo!